Magandang araw sa lahat ng mga kaswabe natin. Nais kong pasalamatan ang Katz Motors Green Hills EDSA dahil sila ang nagpahiram sa atin ng isang Jeep Gladiator Rubicon. And if you're interested with this, please contact Ma'am Claire Bautista. And nais kong pasalamatan lahat ng mga channel partners natin, Motul Philippines, S5S Auto Hub, Drive Best Car Cover. Nandyan na rin ang Notorious Motorsports, Taffman Apparels. Thank you so much. Mga kaswabe, galing nga pala ito sa platform ng isang Jeep Wrangler na mid-size pick-up truck lang ito kaswabe, hindi pa ito full-size. Kung uuriin natin, Jeep started noong 1941 as a wheelie wearing that stamp grill na nag-evolve into 7-slotted grills because ito raw yung attempt sa success ng soft drinks na 7-Up. Hindi, biro lang. 1963 nga pala ang pinakaunang model ng isang Gladiator. Nagkaroon sila ng success, pero natigil rin sila ng ilang dekada. Finally, again, noong 2018 sa Los Angeles Auto Show, ipinakilala ulit ang debut galing sa 4th generation na platform ng isang Jeep Wrangler. Ang direct competition nito kaswabe, mga Ford Ranger and even mga Silverado. Ang tanging question natin ngayon, if you are owning a car or other pickup trucks, ano ang benefit pag naging Gladiator ang iyong kinuha, naging choice mo? Medyo may mga ECQ tayo, tama? Pag nasa Manila ka, pupunta ka ng probinsya, ano pwede maging benefit doon? Paglabas mo sa bahay mo, may swimming pool na dyan. Pag nakakotse ka, yari tayo dyan, pwede ma-stock up. Pero ito, it has a ground clearance na maganda. Napaka-reliable nito kaswabe. Dyan ka lang para alamin natin sabay-sabay. Mga kaswabe, let's begin! Welcome sa front fascia ng isang Jeep Rubicon. Unang-una sa lahat, ito ang highest variant compared sa isang Sport. So makikita mo, meron nga palang nakalagay doon na script na Rubicon with bright red and black. Pero ang pupunain natin yung front windshield, it looks very traditional. It can be fold down para mas maramdaman mo yung outdoor feel once na nagta-travel ka dyan sa EDSA, sa traffic. Pero biro lang yon. It's for adventure. Yung mahalimuyak na hangin ng nature ang pwede mong maramdaman. May rubber stopper ka rito, protection para sa ating hood. Dahil it has a hood lock pins nga pala mga kaswabe. Unlike sa other competitors, pababa nga pala ayan dito sa 7-slotted grills na ang meaning niyan ay yung 7 countries of the world because they want peace. Ang meaning niyan is just enough essential parts. Yung fenders on both sides, continuation of body. Pero pag sa Sport kaswabe, matte black lang tong mga to. Headlights doon sa Sport, reflector light lang. This one is projector bulb na mas mahaba ang distance and mas premium of course. Yung mga tow hook natin dito sa harap, meron din sa likod. Notable dito kaswabe sa side profile, you have these full metal doors na unlike sa kotse and other pickup trucks, hindi po ganito na pwede mo siyang i-remove at nako-collapse ito lahat kaswabe. Pag magaling ka, kahit mag-isa ka lang, kayang-kaya mong kalasin yan. Pero pinaka-safe niyan, pag gusto mong i-set up na ganyan, you go here. Anyway kaswabe, para pag nag-adventure ka rito, tuloy-tuloy yung happiness mo. Hindi mo na kinakailangan mag-exert ng effort para paglalabas ka. Tumalon ka na kaagad dun sa pinaka-scene. Matching nga pala yan ng rock rail guards dito sa ilalim. Pag nag-off-road ka, wala ka on-road. Yung mga wheels and tires, syempre hindi natin pwedeng kalimutan niya. Two-tone ang styling niya. Different from Sport and syempre sa mga kotse na idinadrive natin because times 2 ang kanyang strength laban sa isang traditional wheels. Polished aluminum wheels, all-terrain tires na hindi mo matatagpuan sa kotse lang. 255 ang thickness, 75 ang sidewall, and 17-inch ang kanyang diameter. At sinabayan mo pa ng Fox suspension. Sa Sport, hindi po ganyan ang setup niya. So both front and rear and flared out ang iyong mga fenders. And there you go.
Talking about under the hood kaswabe, hindi ito yung parang nire-review natin na pang fast pacing. Ginamit ito for all-terrain na experience kaswabe. Ang hood stand hindi rito nanggagaling. Dito nga pala sa hood, pababa, itutukod natin. Usapang makina naman, this one is 3.6 liter V6 Pentastar engine. Power ay 285. 350 naman ang conversion ng Newton meter of torque. Ang 0 to 100, wag mong asahan na mga 3 seconds to or less katulad ng mga supercar na nire-review natin. 8.3 seconds. Pero ang pinaka-yummy dito ay 8-speed automatic transmission, 4-wheel drive, and 6-speed naman pag ginawa mo siyang manual. Ang curb weight ay nasa 5,238 pounds and ang fuel efficiency ay 8 kilometers per liter. Pag-usapan naman natin ang mga nasa likod kaswabe and even interior na configuration niya. Dito sa rear kaswabe, you have a sliding window para pag ang pasahero meron iaabot or vice versa, ikaw na nandun, meron kang pwedeng ipaabot rito kaswabe. Baka nagsa-sunbathing na yun, nandito kailangan ng lotion. Suwabe nga pala ang operation ng ating tailgate. Soft opening. Compared sa sport na walang bed liner ang cargo, this one you have, after nyan, 7 slotted grills sa front fascia. Minatching dito kaswabe. This one may mix kung ano yung 7 slotted grills doon. Matching rin ng mga LED lights. Ang kayang payload dito kaswabe nasa 1,600 pounds. You have bright red na tow hooks doon. Up to 7,700 pounds naman ang kaya niyang hatakin. And there you go. This is the rear ng isang Gladiator Rubicon. Let's go sa rear seats naman. Cargo net, red stitching, belt buckle na style. Sa likod ng mga seats nung front, may mga inserts ka rito kaswabe. Kung ano man yung pwedeng mapakinabangan nito, very useful yan. You have cargo net. Tapos yung climate kaswabe. Okay? Windows to open and close, andito siya kaswabe. Kasi nga, nakokollapse yung mga doors natin. Wala yung mechanism doon kaswabe. Yung mga cup holder natin, meron dyan. Map lights, nasa gitna. Dito kaswabe because 3-piece hardtop meron tayo. You can remove this one. Na-experience ko, dalawa kami na nag-remove nandito. Kayang-kaya naman. Pero advice rin, punta ka sa Cat Motors, mas maganda. 3 to 5. Pag nasa Pilipinas, 3 to 5 to. Na seaters kaswabe. May compartment ka pala dito. Kung makikita mo yan kaswabe, di ba? You have extra storage sa ilalim ng mga passenger seats. Para ibuo natin, meron pa yan dito. Madilim lang kaswabe. Ayan o. Okay. Ito, may mga naka-imprint dyan kasi yung mga tools coming from that part, pwede mong dito ilagay para hindi mo mawawala at meron kang mga markers kaswabe. Okay? Malaki-laki ang storage natin. At least hindi lang doon sa likod, meron din dito. Here we go kaswabe. We're inside the Jeep Gladiator Rubicon. First of all, hindi natin nahabol yung wheelie na tumatakbo. You have this speedometer up to 200 kilometers per hour. Pero who cares? This one, hindi siya para sa fast pacing again. Red needles, temperature, then gas mileage natin kung ilan natitira, analog tech. Manubela natin for off-road jeep na script, 3-spoke with red stitches na leather kaswabe. Yung mga lights, andito ang settings. Tapos sa windows, then side mirrors. Ang window, saan isa-set to? Wala rito kaswabe. Nandito sa gitna. Dahil again, nakokollapse ito kaswabe, yung functionality. Hindi ko lang alam kung ganito ang sport. Magkaiba sila. Ang Rubicon talagang may red. Sports bar, glove box kaswabe, maliit lang. Door panel ng passenger, meron kang Rubicon na script, ayan ang nagpa-special dyan. Tapos 2 cup holders, lalagyan ng cellphone kaswabe. Very good. Traditional handbrake. Glove box, may power, o yun, meron din power outlet. May another ka na lalagyan. So ibalik na natin yan. Next one, 3-piece hardtop na removable, convertible kaswabe. Paano i-operate yan? Nandito lang siya. I-unlock lang dito. So bawat side merong isa. 1, 2, 3, 4. Dire-diretso yan. Pero wag na natin gawin. Vanity mirrors with illumination on both sides. Napakaganda. Hindi lang nag-iisa.
You have infotainment system. Hindi siya dated, kaswabe, 'di ba? Ang laki rin, oh. Mga 6-inch ito, kaswabe. Pang off-road talaga yung style niya, kaswabe, oh. Pero ang papansinin natin dito ay yung off-road page. Syempre, ito ang specialty. Siguro mga 1 week tapos na tayo rito, kaswabe. Yung loading na yan. Ayun, yung wheelie. Ayun, oh. Ayun, oh. Oy, yung climate control. Biglang hinalang natin. Drive terrain, steering angle, transfer case, sway bars, okay? Front axle, rear axle, so lahat ng nangyayari rito, nandito ang controls, kaswabe, accessory gauges natin, coolant temperature, oil temperature, battery voltage, pitch and roll, hindi ko lang masyado alam to, kaswabe. Yung balance ba to? Pang 2H, andito yan Kung di ko man masyado mapaliwanag, kaswabe, I'm very sorry kasi hindi ko pa master itong masyado. Pero don't worry, lahat ng tao nag-improve. Display, units, voice, clock, camera, lights, camera, ilagay natin. Yan, controls. Backup camera. Yon, ang linaw, oh. Makalat natin, kaswabe. So there you go, this one is your infotainment system. After nyan, climate control, kaswabe, automatic once na nag-stop ka for fuel efficiency, yung traction, yung signal ng parking, screen off to turn off, then volume, mute, sa windows again, sa mga smokers, media, yon. You have different ports, auxiliary, USB. Tapos eto naman, once na na-stock up ka, kaswabe, yung mga front and rear axle natin to deliver more power para matulungan ka makaangat, kaswabe, pindutin mo lang to. Then pag gusto mo sa rear na power dito, pag front naman ito. So adjustable yan. Sway bars, kaswabe, pag gusto mong ilabas ang pagiging flexible ng iyong Jeep Gladiator, pindutin mo to kasi syempre minsan 'di ba pag nag-off-road tayo, batuhan, so kailangan tagilid, itumbling yung sasakyan, sway bars. Then ito naman yung controls natin sa mga 4-wheel drive. Hindi ko lang kabisado to, kaswabe, masyado, pero ayun yun, pwede tayo magpatulong kay Ma'am Claire about this. Yung gear lever natin sa transmission na 7-speed automatic. Coming from car owner's perspective, or meron ka man ino-own one na pickup truck, and this one is very reliable, kaswabe, bukod sa kanyang performance when it comes sa off-roading, sa pag-adventure. Pag medyo ang pandemic, ang cases, tama, pwede ka magpakalayo-layo at pumunta muna ng probinsya. Pag meron kang emergency, pwede mong hatakin at pwede ka rin magtulak. Lahat ng klase, jack of all trades, kaswabe, ang pwede ko sa kanyang itawag. And if you're interested with this, kaswabe, I'll leave a number. Please contact na lang si Ma'am Claire. Usap na lang kayo about this one. Kaswabe, don't forget to subscribe and hit that notification bell para sa lahat ng crazy cars and supercars like this. Nagre-review tayo. Grabe, para ano? Bago ka, no? Parang nakasakay ka sa upuan ng bus. Ganun siya kaluwag. Yung visibility parang sa school bus. No? Wala masyadong blind Para spot. sa Oo. Alam mo yung mga sumusundo sa mga estudyante, yung yellow na ano, Oo, sa yung- school bus. Isa US. Oo, pero ang galing. Lahat pati dito, ang nipis rin nung sa pillar. Nasaan na ba yung sunod na estudyante na susunduin natin? Anong street nga ba yun? So, ano? This is Ma'am Claire, a beautiful lady natin sa harap. Siya po ang kukontakin in case dito sa Jeep Cats Motor EDSA. Nag-guide sa atin dito sa Jeep Challenger at Charger na na-showcase natin. Yan. Please panoorin mo rin yung mga luxury na SUV and Gladiator na mga videos natin, and even yung mga Hemi-powered natin, ng mga Challengers, nandito yan, and mga Chargers para marami kang maging option. God bless and more power sa ating mga kaswabe.